may pressure. If hindi pa kayo nakasubscribe, mag-subscribe na kayo. If di nyo alam mo kung anong subscribe, ayan. I-click nyo lang yan. And don't forget to click the notification bell para updated kayo sa mga gagawin kong vlog. Kaya guys, so ginawa ko lang tong video na to. Cause parang, I'm planning to buy yung parang camera, yung parang ginagamit ng other vloggers na camera, yung parang hahawakan siya. So, I'm planning to buy. So, sana, antayin nyo na lang. Sorry guys. So, if mag-subscribe na kayo, FTP. So guys, hanggang dito lang vlog ko. If hindi pa kayo nakasubscribe, mag-subscribe na kayo kasi wala lang.